The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, makinig kayong mabuti. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, mamaya po, bago matapos ang programa, ay 2 followers natin mula sa Facebook at ating YouTube account ang mabibigyan ng maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Ang 2 mapipili ay makakatanggap ng tig 1,500 pesos. 1,500. Ayan. Para makasali, makinig kayo ha, tandaan nyo po ito. Para makasali at magkaroon ng chance na magka 1,500, ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa ating Facebook page, YouTube account, at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon, kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At panglima, tuwing Biyernes 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang 2 maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Tigwa 1,500 yan. Kaya kung ikaw ay isa sa masugid naming taga-subaybay, abangan mo ang aming pagtawag mamaya bago matapos ang programa. Kaya meron pa akong paalala. Pang-anim, bantayan nyo ang mga cellphone ninyo or gadget ninyo kasi baka tumatawag na ako, wala kayo. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito mga katabang, alita naman ng magkapitbahay. Pero ang kanilang pag-aaway nag-ugat daw sa hindi pagbabayad ng tubig. Kasama natin ngayon si Emily de Guzman Abina, ang kapitbahay na di umano ay hinaharas. Ang kanilang bangayan, panuurin muna natin. Ano ka? Ayan na Bakit ka pagtripan mo ulit? Ha? Nga na Pumurupundo ka? Sige na Ano? Sige na Sige na Bati yung tanga ito. Sige na Sige na Sige na Sige na Paparatripan nito kami? Bati na yan ba? Sige na Bati na yan noon? Lumanga ka na ko. Iba na ang takaw-tao. Mari na ho. Mari na. Iba na ang tao di magkisero. Magiro kayo. Mari na. Mari na. Oo, dala mo diba? Mari na. Lumang ka na ka sir. Mari na kuno. Bagatang kita doon ho. Ipali mo na video mo. Mamiter ka Mari na. Ibang may baka duman. Dahil mo na ako sa mami. Tawaran mo na ako makukuha sa'yo mo. Ayun, mga kaibigan, huli sa video ang naging pag-aaway mga kaibigan ng mga ito. Eto na, nandito si Emily. Emily, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din Pakilaksan po, lang po ng boses. sir. Magandang hapon din po, sir. Opo, sino itong lalaking sumisigaw na nakuna ng video na nung una may t-shirt pero nung bandang huli ay nakahubad na at galit na galit sa inyo? Siya po si Arcel. Ano pong pangalan? Arcel Hayagan. Arcel Hayagan. Hayagan. Okay. Paano po nag-umpisa itong away ninyo or alitan nyo bilang magkapitbahay? Bali, bako man, hindi naman po siya yung yung papa niya. Yung papa niya kaya, pag ugali niya na talaga wag para pang Hindi, pakitagalog po. ugali niya namang para pangmura sa tao. Okay. Kumbaga, Nung tatay niya? Oo, habit Okay. niya na yon. Tapos nung bumili ako doon sa tindahan sa may katabi namin, dumating yung papa niya, minura ako ng minura. Pero Pero bakit ka minura? Ano bang pinag-ugatan nito? Anong pinagsimulan?
Sabi niya daw po kasi, ako daw po kasi ang nagpaparasumbong kay Ate Bene, yung caretaker doon ng lupa, na yung harapan kasi ng tindahan, sa kanya daw yon. Sabi ko naman, hindi naman ako ang kaaway mo, ba't ako ang minumura mo? Tapos nagkasagutan na kami, bumalik siya sa bahay niya, kumuha ng tubo. Okay. Pero ano itong issue tungkol sa tubig? Yung sa tubig, Kasi itong binabanggit mo ngayon, napapagdudahan ka na ikaw ang nagchichismis. Okay, ano itong tungkol sa tubig? yung sa tubig naman, siguro yung pinag-ugatan din ng galit niya sa akin kasi nga yung tubig na ano nila, halos magpa 5,000 yung bill. Magpa 5,000 ang bill ng nagamit na tubig. Ano yan, sa water district? Okay. Ngayon, kanino yung tubig? Bali, nakikiconnect lang po ako sa kanila. So, ikaw ay nakikikonek sa kanila. Nakikabit ka ng tubig. So, nung dumating yung bill, mga 5,000. Bakit naman ganoon? Kasi po, sir, yung may gumagawa doon, yung inaayos kasi yung doon sa may school baga. May patrabaho. Oo. Siguro na yung... Naputol, nasira. Nagkaroon siguro ng leak. Ayun. Okay. So, ang tanong, kung nakikikabit ka, ikaw ba'y nagbabayad naman sa kanila? Opo, sir. Pero nung last na yung 5,000, nagbayad ka? Ano po kaya, sir? Nung sabi niya, nag-usap kami, sabi ko, pag naputulan, sabi niya kasi, paano daw mababayaran yon? Sabi ko, mahihirapan tayong bayaran yan, Arcel. Pag halimbawa naputulan tayo, makikiigib muna ako kina Ate Arcel. So, pag naputulan ka, sa iba ka na makikaigib. Iyo, habang halimbawa lang po yun, sir. Okay, pero hindi magbabayad ka. Iyo po. Kasi ang mangyayari noon, pag naputulan, bahala na sila, basta ikaw makikaigib ka naman sa iba. Iyo po, sir. Pero, wala man po akong intensyon na hindi ko yun bayaran. So, magkano ba yung dapat na bayaran mo? Hindi ko lang po aram, sir, kasi 3 naman po kami nag-share doon. Sa 5,000? Ang tanong ko nga lang sa kanila, 3 kami nag-share doon, ba't ako lang ang inaaway niya? Kanino nakapangalan itong bill ng tubig? Sa manugang niya po, kay Ate Nini. Asawa ng kapatid niya. Okay, kayo ba magkamag-anak kayo? Bali, yung tatay po ng mga anak ko, kapatid po ni Ate Nini. So kapatid ni ate, yung dati mong Asawa po. asawa, yung ex mo. Pinag-asama ko po. Di parang tiyahin ka na dapat. Siguro. Nito ni Arcel. So, ang tanong ko, nung gano'n na yung bill, nagbayad ka ba hindi? Kasi po, sir, ganito na po yon. Mag-iigib sana kami ng gabing yon. Ayaw niya na kaming paigibin. Sabi niya, kung ayaw, parang na-misinterpret niya yung pagsasabi ko ng pag naputulan tayo habang hindi pa natin yan nababayaran, kung halimbawa maputulan tayo, kaatilosin muna ako mag-iigib. Pero may tubig pa. Kahit nga ako, medyo iba yung pag-intindi ko kasi parang pag naputulan tayo, bahala na muna kayo kasi ako makikiigib na muna sa iba. Yung sabi niya kasi, paano yan? Sabi ko, babayaran niya yan, pag diit-diitan, kung halimbawa lang naman na mapuputulan, daiman po mapuputulan pa kasi gagawa naman ng paraan. So, hindi naman naputulan? Daiman po. Tapos, ang sabi ko lang sa kanya, habang daipa. Pumayag siya na huwag ka muna magbayad. Pakunti-kunti. Ang uni na ganito na po ang sinabi niya, sir. Ganyan man sanaan niya, hindi ka naman magbabayad, huwag ka nang magbayad, huwag ka nang mag-igib. Okay. So, isa yon sa mga pinagbulan ng away nyo, yan tungkol sa mga pag-igib sa tubig. Siguro po. Maliban pa yun doon sa pagdududa na nagchichismis ka. Siguro po. Ito, kasama natin ngayon ang mismong nakuna ng video, yung pong naka-t-shirt tapos biglang naghubad si Arcel Hayagan at ang kanyang ina na si Shailika Hayagan. Okay, Arcel, magandang hapon sa iyo. Good afternoon po, sir. Oo. So Arcel, anong masasabi mo sa reklamo ni Emily? At sa alin po, sir? Yung reklamo niya na pinagmumura daw siya ng tatay mo, tapos inaway mo daw siya dahil doon sa tubig. Opo. May kasi, sir, may dati na kasi ako sa kanyang galit dahil nga sa tubig. Sige. Tapos ngayon, yung pag-away na naman nila ni yung papa ko. So dati ka nang galit sa kanya dahil sa tubig. Bakit ka nagalit? So yung gumamit po sila ng tubig. Tapos pag
pagdating po ng panahon, pag may May bill problema na. na po, hindi na po, iiwanan na po nila. Sa iba na makikigib. Opo. Porque po pala, Mapuputulan. yung malaki na po yung bayaran. Ayaw na magbayad. Ayaw na po mag... Grabe ba umigib ng tubig itong si Emily? Malakas Di po. naman po kasalanan, di naman napin po kasalanan kasi na disgrasya lang po yung Yung linya, yung patrabaho. Opo. So dapat yung nagpapatrabaho nga magbayad. Opo, dapat po nga sila Oo. magbayad. Nasingil nyo ba yung nagpapatrabaho? Hindi na po namin alam, hindi po namin kilala kung sino Yung nagpapatrabaho hanggang ngayon? Tapos na. nandyan ba po? Ay, singilin nyo yung kontraktor na nagpapatrabaho. Ipabarangay nyo para magbayad din. Alam ka naman kayo magbayad ng 5,000. Sa ngayon po, Imposible yun na abutin ng 5,000 yung bill ninyo. sa ngayon po, 5,000 mahigit. sa ngayon po, hinuhulog-hulugan ko na lang po, Mm. 1,000 kada buwan po. Yung bang mahigit 5,000 na yun, ilang buwan nyo ginamit yun? Isang buwan lang? Isang buwan lang Ay, po. matindi talaga. So talagang nagkalik yun dahil doon sa patrabaho. Kaya habulin nyo nagpapatrabaho, papatawag nyo kay kapitan. Bari bang maikwento mo? Ano yung nangyari sa video? Bakit sumugod ka? Kasi po, nagtatrabaho pa ako noon. Mm. Di may bintana po doon sa amin. Yung bahay namin, katapat lang ng paaralan na nagtatrabahuan ko. May bintana doon. Sabi, naghugas ako ng kamay sa CR. May naririnig akong nag-aaway. Yung pala si Papa tsaka siya. Tapos yun na, parang nagalit na yung... Nadala ka ng emosyon Nadala mo? po ako ng galit. Anong pinag-aawayan ng dalawa? Nung po... Ito yung papa mo, yung nakaubad din. Opo. Tigpa-blatter daw po si Papa nung kapitbahay namin. Tapos, kinausap daw ni Papa yung nagpa-blatter. Bakit daw po nagpa-blatter si Papa? Tapos, nandun po siya. Yun po, sumali po siya sa usapan nila. Kasi ayun, nagalit si Papa sa kanya. Doon na sila nag-away. Nagdiskusyon. Opo. So, nung makita mo, siyempre... Kasi bumibili po siya ng doon sa may katabi namin, sa may tindahan. So, bilang anak, yun yung naging reaksyon mo? Opo. Nagalit ka Nagalit kagad? din po ako. Okay. Pero sa tingin mo, tama ba yung ginawa mo na nagalit ka kagad at Hindi sumugod po. ka? Hindi po. May dala ka daw tubo? Wala po. Papa niya. Ha? Yung papa niya. Yung papa niya may dalang tubo. Pero sa estimate mo, magkano ba talaga yung dapat bayaran sa inyo ni Emily? Para po sa akin, yung leak po, hindi naman yung kasalanan niya. Okay. Kahit hindi na po siya magbayad kasi hindi naman leak niya na, yung kasalanan. So, sa, disgrasya pero lang magkano po. talaga binabayad niya buwan-buwan? Yung isang buwan po, binabayaran namin po, kaming tatlo, magli-500 po. Tatlo na kayo? Opo. So dapat Tigli-500. mo 150 ganyan? Hindi man po. Hindi po. Mga 800 plus. Mga 800. Opo. So mga tigti 300 dapat kayo. Ay, Para may sobra pa. sa isang buwan po, ang bill po namin, umabot po ng 1,400. Awan po. Hinahati-hati namin po yun. Depende po sa tatlo. konsumo. Depende sa konsumo. Pero yung leak po Okay. talaga, hindi na po yun. So okay lang ba sa yung hindi magbayad si Emily? Okay lang po na tapos na rin po kasi inuhulog-hulugan ko na rin lang. Sa po. water Tsaka receipt? po, So hindi mo na siya sinisingil? Hindi na po. Hindi mo na rin siya pinapaigib? Hindi na po. Ay, yun talaga ang mangyari. Yun ang pinakasolusyon dyan. Para wag kayo mag-away, wag mo nang singilin, Opo. wag mo na rin paigibin. Hindi naman po siya nagigib na. Pero mabait ka pa rin ano? Bakit ayaw mo nang singilin? Alam ko naman po kasi naintindihan ko naman siya po kasi wala po siyang trabaho. Tsaka may mga anak So yun pa po talaga siya. yung nakiuna ng video, talagang yun lang panahon na nagalit ka talaga Opo, sa kanya. Nagalit. Kasi dati na po kasi ako may galit sa kanya, yung sa tubig nga po. Tapos yun na naman. Narinig mo pa. Anong masabi mo, Emily? Hindi ka na pala niya sisingilin. Bahala ka na, pero wag ka na rin mag-igib sa kanila. Yun na nga po, sir, ang napagdiskusyon na namin. Nung sinabi niyang hindi na ako mag-iigib, sabi ko, kung di ka na yan magbayad. Pero ang talagang gagawin ko lang naman talaga noon talaga, sir, aanuhin ko yung kontraktor. Sisingilin Parang mo. sisingilin ko bali, kasi nga, ang bilang namin, war 1,000, hati-hati kami. Bali, ipapakita ko lang sa kontraktor yung Kaso nga lang, nagka-diskusyon na kami, kaya dahil naman ako, hindi na po ako nag-asikaso. So, pero ngayon, hindi na kayo nag-aaway. Bali kaya sir, nung linggo po kaya sir, may pinulot lang ako doon nakalakal sa may harapan nila kasi nga sinasampol ko lang doon kay ate. Nakita niya, para minura niya na naman ako. Sino nagmura? Siya. Si Arcel. O Arcel, minura mo daw siya. Hindi po ako nagmura. Sinabihan ko lang po siya na kung kukuha siya doon po, magpaalam po siya sa amin. Kasi hindi naman po siya nagpapaalam. Hindi po ako nagmura doon. O si nanay, ikaw anong masasabi mo dito?
Narinig ko kasi yun, O yan. sir. Lapit mo lang, Arcel, yung ano. Narinig ko kasi yun, sir. Yung kasi, Diyan mo lang po, sa tapat yung ng anak ko nan- kasi, sir, nandoon. Nagkataon nandoon. Eh, siyempre, may galit sa kanya yung anak ko. Kaya sinabihan siya na, ano naman ang kinukuha mo yan sa kalakal daw ni papa niya. Kasi, bakit daw hindi hindi nagmura yung anak ko, sir. Narinig ko lang silang dalawa. So, Ay, itong anak ko ina-analyze ko itong nangyari sa inyo. Una, away magkapitbahay dahil nga sa tubig. Kasi may, tandaan nyo ha, yung kasing mga pagkakabit-kabit, kahit saang bagay, nanay. Oo nga, sir. Yan ang mga pagkakabit-kabit, problema yan. Yung makikikabit ka ng kuryente, makikikabit ka ng tubig, Opo. kakabit ka sa kapitbahay, mga hirap yan. Diyan nag-uumpisa talagang away sa mga kabit-kabit, di ba? O tapos nadagdagan pa ng mga chismis-chismis. Pero sa tingin ko, Yun na nga. magaan lang naman yung problema nyo. Pwede naman kayo magkasundo ah. Yun na nga, sir. O ngayon, Emily, anong gusto mong mangyari? Kaharap mo na sila. Ang Pwede sa- ba kayong magkasundo na lang kayo? Magkapatawadan na lang kayo? Opo, sir. Kasi nga po, Dati naman siguro kayong okay. Oo, okay naman kami, sir. Doon lang sa tubig, sir, kami Yun nga, alam mo, basta kung ayaw nyong mag-away kayo, nanay, huwag kayong magpapayag na magkabit-kabit. Nagkakaproblema talaga dyan. Kakabit ng kuryente, kakabit ng tubig. Problema yan. So ano, nanay, tuloy ang away o magkakasundo kayo? ako, sir, kaya nga po ako nagpunta dito para matuldukan na yung anak namin. So gusto mo magkasundo kayo? Oo, Ayaw mo rin silang kaaway? Siyempre, dahil Lalo na si Arcel. Yung nga, oo nga po, sir. Kasi nga po, nung nagkuha po ako doon ng kalakal sa ano na, Okay, di ganito na, inano nanay. na lang ako. Kausapin mo si Arcel at saka si nanay. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Direkta mo na sa kanila. Bali, Anong tawag mo sa kanila? Sige. Kay Arcel, alam mo naman baga na hindi man tayo magkaaway. Tapos nung sinisingil mo ako, di ba sabi ko sa'yo mabayad ako? Kaya lang sabi mo, wag na ako magbayad kasi nga, di mo na ako papaigibin. Sabi ko, di wag. Tapos naman, yung nangyari naman doon sa video, kaya ako lang naman yun binidyo para may ebidensya ako nang ginagawa mo. Tapos nung halimbawa baga, imbes baga, parehas lang naman baga tayo kung halimbawa may kasalanan ako sa iyo, may kasalanan ka rin sa akin. Di maghingi ka sa akin ng sorry, di mahingi din ako sa iyo ng sorry kung halimbawa may kasalanan man ako. Kasi nga, lagi naman akong pinapakiusapan ni Ate Tata na ano daw, magkasundo na lang daw kami. Yun ang pinakamahalaga, importante. O Yun Arcel, nga po. ikaw anong masabi mo, Arcel? Kunin mo itong mikropono. Anong gusto mong sabihin dito? Anong tawag mo sa kanya? Ate Meli. Sige. Maganda pala mga tawagan. Anong gusto mong sabihin kay Ate Mili? Siya kausapin mo. Ate Meli, kung nag-agad man akong pasensya kung ano man ang mga nataram ko naman sa video. Tagalog. Lang ako nadala lang ako ng galit po. Sorry po kung Ayun. Nagsuri na, Emily. Opo, sir. Ikaw naman, anong masasabi mo? Magsusuri ka din ba? Ayun po. Dahil hindi ka nakabayad ng tubig. Ay, hindi po, magbabayad. magbabayad. Kaya lang, nung nagpatawag po kasi kami sa barangay, hindi naman po na-actionan kasi busy din ang barangay. Kaya nga po, Busy si Kapitan. yung lang po, na yung makakasolusyon lang po talaga sa problema namin ang dapat na pinuntahan ko. Para po magkaayos na So po gusto kasi. niyo magkasundo talaga? Opo. O ikaw, nanay, ayos ba yan sa'yo na parehas naghingi ng suri? Ako, sir. Opo, sir. Kasi ayoko may kaaway ko kasi nga may sakit na ako. Ayoko palagi na-stress ako. Tama yan. Kasi may sakit na nga ako. Kaya nga ako, namang problema kung ngayon naman. Akala ko, sir, tapos na. Kasi nagkausap na sila ng asawa ko sa barangay. Akala ko tapos na. Kaya nagulat ako nung pumunta dito. May pumunta sa Ay, amin iba na- man kasi ang barangay. Mas maganda dito sa TV, Oo nga, nanay. sir. Kaya nga, sir, sumama. Kaya nga, nakiusap ako doon, sir, sa staff ninyo na sabi ko, pasamahin niyo ako kasi gusto ko rin Okay. Matanong ko lang, ano ba yung kinuha mong kalakal, nanay? Wala man po, kapirasong plastic man lang po. Sa susunod, Tapos, huwag hindi kang man, kukuhaan doon. dahil man ako nagkuha, sir, ko lang sabi ko kay ate, parang ganito, ganito mo, tapos binalik ko na. Sinampol mo. Oo. Ganun talaga pag magkapitbahay. Siyempre, pag may lamat, may away, kunting kwan lang, medyo nabibigyan ng ibang interpretasyon. Okay. So makinig kayo, Total gusto nyo naman magkasundo. Nasa kabilang linya ng telepono, si Kapitan Manuel Diladja. Kaibigan ko ito Ang punong barangay ng Orosite, Legazpi City. Kap, magandang hapon. Ay, magandang hapon po naman, sir. Opo, nandiyan ka ba ngayon sa tindahan mo? O Kap,
umabot na po ba sa inyong barangay itong alitan na magkapitbahay si Emily at saka itong si Arcel? Opo. Nakarating na po ba ito dyan sa barangay nyo? Ibig sabihin, nag-report na ba itong dalawa na nag-away sila? Opo. Galing na po yan dito sa amin. So, nagkasundo na po sila? Sir, pwede ba kilakas-lakasan Opo. po? Kasi masyadong Kap, mahina. nagkasundo na po ba itong dalawa? Hindi pa? Dito po sa amin, yan dalawa, tinawagan namin. Nag-usap na silang dalawa. Oo. Ngayon, 2 times namin na nakausap si Mr. Hayagan. Parang okay na sa kanya na mag-ayos na lang po sila. Ay, opo. Si Emily, parang hindi ko alam kung ano ang plano niya dahil hindi na siya kumibo. Hindi na kumibo si Emily. Opo. Okay. So, maliban po doon sa away nila tungkol sa tubig, Kap, meron pa bang ibang mga record na ito sa barangay na madalas sila mag-away o yun lang, minsan lang? Sa ngayon, yun lang ho, ang sa kanilang dalawa, yun lang naman ang problema, yung pag-aaway nila. Opo. So, para sa inyo, Kap, ano ang mas magandang gawin at mangyari dito kay Arcel at kay Emily? Anong advice mo sa dalawa para tuluyan na silang magkasundo at wag nang mag-away? Ako naman, ang gusto ko, total sila naman, hindi naman magkaiba. Halos magkapamilya. Pag-usapan na lang nila yan. Huwag na nila dalhin kung saan-saan pa. At saka, iwasan na yung mga problema, yung mga hindi magandang pananalita. Opo. Kap, pwede ba nating i-schedule uli na pagharapin natin itong dalawa dyan sa inyong barangay sa huling pagkakataon at kami mismo ang magwi-witness para magkaayos na po ito? Sige po. Mas mabuti po na kung pwede dito na lang, pag-usapan niya para maayos na talaga yan. Kasi ang remedy talaga niya, sir, sa kanila na lang na dalawa. Opo. So ayusin natin, Kap, yung schedule, paghaharapin natin itong dalawa para magkaroon na ng kasunduan. Kami na rin na magwi-witness. Kasi sabi mo nga, hindi naman iba itong dalawa. Ay mas maganda yung magkapitbahay na masayang nagsasama at hindi nag-aaway. Opo. Kap, maraming salamat. Thank you so much, Kap. Welcome po, sir. Kami naman, basta may mga ganyang problema, automatic tinutulungan natin yan. Opo. Mabuhay ka, Kapitan Manny Diladya. Maraming salamat, sir. Mabuhay kayo, sir. Opo, thank you. Nasa kabilang linya rin ngayon si Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., ang spokesperson ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon, Sargento. Pero okay na siguro kahit wala na si Sargento kasi okay na kay Kapitan saka ito magkakasundo. Nandiyan na ba? Hindi na siguro kailangan makarating kay Sargento. Sargento, magandang hapon po. Wala. Okay na yun. Sige na. Total naman pumayag na ito. Okay na ba sa inyo, Arcel? Magharap tayo kay Kapitan. Magkapatawadan na kayo. Total, ate naman palang tawag mo sa kanya. Ikaw, Emily, okay din sa'yo. Iyo po. Mas maganda yung hindi nag-aaway. Kaya nga ni po. Awayin niyo yung kontraktor, binutas yung... Kaya nga po, nagpunta ako dito para po may Ayan, may para closure. magkasundo na. Okay. So ngayon, mukhang sa tingin ko magaan na. Anong mensahe mo, nanay, dito sa anak mo at saka kay Emily? Ako lang, sir, ang pakiusap ko lang kay Emily, kung pwede sana yung video, wag niya nang kahit saan dalhin. Ayun naman Wala pala. man po akong pig-anuhan. Hindi. Last na to. Dito. Ayan. Wag mo nang dalhin kung saan Yan. Wag nang Kasi nagkausap na tayo Pakilapit dito. lang, nanay. Pakilapit lang. Kasi nagkausap na tayo dito. Kasi yung anak ko, pinapangaralan ko naman si Arcel. Sabi ko, Arcel, mag-ingi ka na lang ng sorry kay Ate Emily para matapos na. Napakabait naman pala nito ni nanay. Di sabi ko kay Arcel nga, sir, ano yan sa'yo? Kumbaga sa magpakatatag ka lang, malalagpasan natin itong problema to. Kumbaga sa sabi ko sa kanya, sir, sa anak ko, na malalagpasan din natin to. Oo. Pagsubok lang to. At sabi saka kung ko. minsan may mga pangyayari, nanay, na ito nangyari na, wag nang maulit. At saka leksyon na rin sa'yo, sabi ko, sir. Wag Sabi ko- masyadong magalit agad. Opo, sabi ko sa kanya, leksyon na rin sa'yo to. Kaya sa susunod, wag ka nang, kung wag ka magkipag-away, lalo sa babae. Yan. Wag ka magsasalita ng mga masasama. Yan. Sinasabihan ko naman siya, sir. Okay. Kasi nga dito sa nangyari kay Emily. Okay. So, Emily, anong masabi mo? Okay na? Okay po. Magharap-harap tayo sa barangay para matapos na.
Oh, ang ano ko lang po, sir, Huwag mo na ipapakalat yung video, ha? daiman po ako, Pakiusap ni nanay. kung may talaga po, kung gusto kong ikalat tong video, ipopost ko po ito. Pero daiman po akong pig-post na ano. Okay. So, ayos wala na. man po akong intention Anong talaga. mensahe mo na lang kay Arcel? Kitang tayong dalawa, Arcel, magka-anuhan man lang tayo, di ba? Kaya, kung sana, yun nga sabi natin, Nene, wag nating pairalin na ang mga init ng ulo natin. O, mag-usap na lang. O, Arcel, anong masasabi mo? Okay na? Okay na po, sir. Anong masabi mo kay Ate Mili mo? Okay po. Sorry po kung ano man po Mabait. nagagawa. Usuri din sabi ni Ate Mili. O, ayos na. Okay. Di-schedule na lang natin yung pagharap nyo sa barangay para magkaroon pa rin ng kasunduan. Pwede ba kayo magkamayan na? Ayun. Ay, lapit na, Arcel. Ikaw ang lalaki. Ya, uy, ayos. Naman, bakit masyado namang mabilis? Okay, so ayos na. Okay po. Alright. So, mga kaibigan, iyon nga po, alam nyo itong palatuntunan ito, ang programa ni Congressman Saldico, na andito kami hindi po para palalain yung mga away. Imbes, nagiging bahagi po kami or nagiging instrumento pang palatuntunan ito ni Congressman Saldico, na kung maaari po, yung mga ganitong kunting diferensya, magkasundo kasi mas masarap mabuhay na walang kaaway at mas masarap mabuhay nakasundo mo yung kapitbahay mo. Yung nagbibigayan kayo ng pagkain. Pagluto mo ng malunggay, bigyan mo. Pagluto niya ng langka, bigyan ka. Diba? Parang ganon. Para mas masaya. Okay? O, paalala sa mga nais manalo sa ating maagang pamasko ni Congressman Saldico. Abantabayanan ninyo at makinig ho kayo. At yung pagme-message at pagtawag ng aming team dahil maya-maya lamang po ay tatawagan na namin kayo. Kaya kung mapupwede, yung mga gadget nyo or cellphone nyo na ginamit nyo na pag-contact sa amin, yakapin na po ninyo or titigan nyo na kasi baka kayo na po ang tinatawagan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang mula sa Uwas Albay na nabubulok ng dibdib dahil sa kanyang sakit na breast cancer, ating tutulungan sa kanyang gamutan, abangan. At isang ina na nanawagan ng burial assistance sa ating programa para sa kanyang anak na nasawi. At abangan ang maswerteng mapipiling manalo ng maagang pamasko ni Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Miss CB's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Miss CB's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Para sa ating tabang medikal, isang ginang mula sa Bunguran, Uwas Albay ang natagpuan ng aming team na hirap na sa kanyang kalagayan dahil sa kinakaharap na stage 3 breast cancer. Hindi na naiwasang mabulok ang kanang dibdib nito. Kasama natin ngayon ang kapatid ni Eden Reblora na si Esther Reblora. Magandang hapon sa iyo, Nanay Esther. Magandang hapon po, sir. Pakilakas lang po ng boses, Nanay. Magandang hapon po. Yan. Kumusta po ang kalagayan ng kapatid mo ngayon? Ano pa po, malala pa po eh. Dumudugo pa yung ano niya dito. Bakit po nabubulok na yung dibdib ng kapatid mo? Hindi ba nagamot? Hindi po naagapan po eh. Kailangan ng gamot pang paano. Kailan po na-discover na may breast cancer siya? Ano po, 2022. 2022. So, pero simula ba nung 2022, nakapagpagamot naman ba itong kapatid mo? Opo, dito po sa may Legazpi. Ayan yung kapatid mo. Nakapagpa-chemotherapy ba siya? Hindi pa po, kasi wala kaming pera. Ito bang kapatid mo may asawa at may anak? Wala din po. So dalaga siya? Opo. So sino ang nag-aasikaso sa kapatid mo? Ako po. Tapos yung kapatid kong lalaki. Kayo may pamilya din kayo? Wala din po. So dalaga din po kayo? Opo. So pamilya kayo ng mga... Walang asawa? Opo. Mga tumatandang dalaga at binata? Opo. Anong tawag nga niya sa UWAS? Matandang dalaga at saka binata. Matandang... Hindi, may tawag dyan sa Bicol eh. Angot? Yan! Angot sa Bicol. So, kumusta? May hanap buhay ba kayo? Wala po eh, kasi nalagaan ko yung kapatid ko ngayon. Ilan kayo magkakapatid? 5. O yung iba niyong mga kapatid nasa? Yung isa kong kapatid, namatay na. Tapos yung isa nasa Ginubatan, nagtatrabaho. Bali, 3 kami dyan. So, paano nyo ngayon natutustusan yung pang-araw-araw nyong pangangailangan sa buhay, lalo na itong may sakit yung kapatid mo? Ano po, nangungutang pag walang pambiling gamot. Kanino naman kayo nangungutang? Sa kaibigan ko po. Buti pinapautang kayo? Opo, kasi alam niya yung ang buhay namin. Tapos nagbabayad din kayo? Opo. Ikaw na rin mismo, kasi kung ikaw nag-aalaga, ikaw na rin na naglilinis ng sugat niya, nagkukuhan? Minsan siya, pag kaya Gaano kahirap, Nanay, na nakikita mo yung kapatid mo? Naawa po ako na nasasaktan din. Kasi siyempre, nakikita Sinong mas matanda sa inyo? Siya po. So, mas bata ka sa kanya? Opo. Okay. So, ano ngayon ang pinaka-pangangailangan ng kapatid mo? Ano po, pangpahid sa dito niya. Sa sugat? Sodium chloride, yung betadine, bulak. Sa antibiotic siguro? Opo. Para maghilom yung sugat? Opo. Okay. Ito, Nanay Esther, makakausap natin sa kabilang linya si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LB.
Opo. Ma'am LB, ano po bang maaari nating maitulong sa kapatid ni Esther na si Eden na may stage 3 breast cancer at nangangailangan po ng mga gamot? Kapatid niya, kasi tingnan mo naman may sugat yung dibdib at alam naman natin pag cancer, medyo nabubulok na po siya. Opo. So, kung po dalhin dito ni nanay yung pasyente sa SMC, taas na po ng malasakit or yung cancer center para maalalayan po natin rin ang mga yun na available po din sa atin. Okay, medyo... Para matulog po. Manang LB, pakiulit Manang LB para mapakinggan natin. Dito na lang natin siguro para magkaintindihan kami. Okay naman yan. Mas maganda yung, mas importante yung pagbibigay ng tulong kaysa sa makita yung cellphone. Saan ba yung speaker nito? Ito. Manang LB, magandang hapon po uli. Yes, magandang hapon po, Sir Jos. Ayun na. Narinig po kanina si nanay habang nananawagan siya para sa kanya na may breast cancer. Oo. As in, sabi ko nga po, dito rin nanay sa BRMC kung ganyan pasyente. Kasi po yung Bicol Cancer Center, nasa taas lang naman ang Malasakit Center. So maalalayan natin sila sa lahat ng kailangan ni nanay, yung mga check-up, yung lotoys, and kung may kailangan pong gamot, at available din naman sa atin, may bibigyan natin kaagad. Ayun, opo. Kung kailangan ni nanay magpa-emo, lang din naman po tayo sa baba. Okay, so ibig sabihin, Ate LB, ang pinakamahalaga ngayon dahil nakarating na sa kaalaman ninyo itong problema ni Eden na kapatid ni Nanay Esther, kayo na mismo ang aalalay at gagabay dito kay Esther para matulungan yung kapatid niya. Yes po, Sir Jos. Kailangan lang po dito yung pasyente sa atin. Opo. Mabigyan ng tamang gamot. Okay. Maraming salamat sa iyo, Ma'am LB Sidenio. Mabuhay kayo. Ang Ako Bicol talaga ay maagap at ura mismo ang pagtulong. Thank you so much, Ma'am. Yan po ang utos sa atin ni Boss Taldi. Kaya ang tulungan natin ang mga nangangailangan. Ayun. Natin makakaya. Alright, salamat. Napakinggan mo, Manang Esther. Maraming salamat. Tutulungan kayo ng Ako Bicol. Si Manang LB na mismo ang aalalay sa inyo para kung ano man yung gamutan at gamot na kailangan ng kapatid mo maibigay. Opo. Okay? At maliban dyan, sa tulong na yan na ibibigay ng Ako Bicol, sabi, gagaya po ng nabanggit ni Manang LB, tanggapin nyo po itong konting cash assistance mula naman dito sa programa ni Congressman Saldico para may magamit na po kayo. At maliban po dyan, may grocery pa po na madadala ka. Kasi sabi nyo nga, hindi ka nakakapaghanap po para pagdating mo doon, may gagamitin ka na kagad. Opo. Maraming salamat. Ayun pa, may hinabol po. Ayun, talagang... Thank you po. Ngayon, Nanay, ano po ang masasabi mo sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico? Maraming salamat po sa tumulong sa amin, kapatid ko. Ayan, may mga bulak na pala dyan na panglinis. Yung nirequest ko po. Yung nirequest mo nandyan na. Ura mismo na pinagkalubang request mo. Masaya ka ba, Manang Esther? Opo, masaya na umiyak. Sige. Okay. Dumako naman tayo sa isang kwento naman na minsan na nating natunghayan dito sa programa. Kwento ng ina na pest vendor sa Kawitma nito Albay na humingi ng tulong para mapagawa ng birth certificate ang kanilang bunsong anak. At ura mismong tinugunan ng programa, ngunit ngayon, sa hindi inaasahang pangyayari, pumanaw na ang kanilang bunsong anak dahil sa sakit na asma. Kasama natin ngayon si Annie Barcelon. Nanay Annie, magandang hapon po. Magandang hapon po. Condolence po, nakikiramay po ang programang ito sa pagkamatay po ng iyong anak. Ano po bang nangyari? Hinika po siya. Tapos sabi ng doktor, nagkakomplikasyon daw sa puso. Lumaki yung puso kaya namatay siya. Kailan po namatay yung anak ninyo? Noong August 26 po. August 26? Opo. Ilang taong gulang po yung anak ninyo? 4 po. Di ba marami kayong anak malaban doon sa bunso? Kumusta naman yung iba nyong anak? Yung isa ko pong anak ngayon nandun sa BR, sasalinan po ng dugo. O, na-hospital din? Opo. Ilan ho anak ninyo lahat, Nanay? Panganim po yung namatay. Matinding pinagdadaanan ninyo. So, kumusta? Nakakapaghanap buhay pa ho ba kayo? Nakakapagtinda-tinda ho pa ba kayo ng isda? Ngayon po, hindi po kami nakapagtindang mag-asawa kasi nagbabantay nga po kami dyan sa BR. O yung anak ninyong namatay, nasaan na?
nailibing na? Nailibing po nung Webes, nung pitsa una Yung iba po. niyong anak, kasi nandiyan kayo, nasaan yung iba niyong anak? Nandun po sa lola. Nag-aaral ba sila? Opo. Gaano kahirap na yung ganitong pinagdadaanan, namatay yung isa, ngayon nasa ospital na naman yung isa, naiwan yung iba niyong anak, hindi kayo nakapaghanap buhay, gaano kahirap nanay? Parang gumuho yung mundo ko, sir. Parang sabi ko nga, pati ako, kunin na rin ni Lord kung kikunin niya ang mga anak ko. Kasi, ano talaga, hindi ko matanggap na ganun yung nangyari. Kasi naglalaro pa siya, tapos biglaan lang na ganun. Sabi ko, Lord, bakit ganito? Sabi ko, bakit kung papahiram mo lang sa kanyang mga anak ko, tapos kukunin mo lang. Okay. Ito man ang Nanay Ani, makakausap natin sa kabilang linya si Marjorie Ethel Nuesca, ang Social Welfare Officer 4 ng Crisis Intervention Division ng Department of Social Welfare and Development Central Office. Magandang hapon po, Ma'am Marjorie. Ito. Sandali lang po at ilalapit ko yung isa. Saan yung speaker nito? Ito rin? Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po. Ayun. Magandang hapon din po sa mga tagapakinig po ninyo. Opo. Ma'am, kung inyo pong napakinggan, masyadong malungkot itong pinagdaraanan, masalimot po itong pinagdaraanan ng pamilya ni Nanay Ani. Namatay yung kanyang anak, kalilibing lang, yung isa namang anak niya ngayon nasa ospital. Kaya nga, kanina, ang sabi ni Nanay Ani, nagtatanong siya sa puong may kapal. Nagtatanong siya sa Diyos kung bakit ganito ang sinapit niyang kapalaran. Nanay, ano ho bang maitutulong natin sa ganitong mga sitwasyon na talagang mahirap na mahirap po ang pinagdadaanan nila sa buhay? Yes po, unang-una sa lahat po, no, nakikiramay po kami sa pamilya po ni Ma'am Ani dahil po doon sa mga nangyari at ngayon po ay may panibagong dagok po na nararanasan yung kanilang pamilya. No, muli po ang DSWD po sa tulong po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ay meron pong mga assistance po na pinoprovide po sa atin pong mga nangangailangan ng tulong. So kabilang po dito, unang-una po yung para po doon sa burial assistance po para po doon sa kanila pong anak na namatay. Ganun din naman po para doon sa kanya pong isang anak na nabanggit niya po na ito ay ngayon po ay naka-admit o naka-confine po sa ospital at may sakit. Maaari rin po makapag-provide ng medical assistance po ang departamento para po sa kanila. Opo. At doon naman sa mga anak niya pong iba na nag-aaral, naiwan doon sa kanilang mga lolo't lola, maaari din ho ba nating matulungan yun, ma'am? Yes po. Para po doon sa mga anak po niya, ito po ba ay mga nag-aaral? Opo, nag-aaral po. Sige po, tingnan po natin, sir, no, kung ano po ang pwede po natin gawin maliban po doon sa nabanggit pong assistance. Baka pwede po natin ma-assess pa po ng gusto yung kondisyon nila nanay. I-endorse po namin ito sa atin pong counterpart sa regional office po ng Region 5 para po mas ma-assess ng mabuti po ano pa po yung other assistance na pwede po ma-provide dito po sa pamilya po ni Ma'am Ani. Opo. Ma'am Marjorie, maraming salamat po sa inyong pagtugon sa aming tawag at sabay-sabay po nating tulungan ito. Kasama po yung mga staff namin. Aalalayan po natin ito nang sa ganun matanggap nila yung tulong. Lalo na ngayon na medyo talagang nasa mahirap at masalimot na sitwasyon itong pamilyang ito. Thank you so much, ma'am. Maraming salamat po, sir. And muli nakikiramay po ang departamento po kay Ma'am Ani po at sa kanyang pamilya. Salamat po. Opo. Thank you, ma'am. Mabuhay po kayo dyan sa DSWD. Okay. So, Nanay Ani, narinig nyo, tutulungan kayo ng DSWD. Yung aming mga staff dito ay tutulong para ma-facilitate at maayos kung paano makakarating yung tulong doon sa namatay mong anak, kung paano kayo makakuha ng burial assistance. Dito naman sa na-hospital at sa iba mo pang mga anak. Kaya, huwag ka lang mawawalan ng pag-asa. Huwag mong sisisihin ng Diyos. Kumapit ka lang. Tingin mo sa puong may kapal na bigyan ka ng lakas at bigyan ka ng kakayahan na malampasan ito. Salamat po. Bukod po dyan sa tulong na gagawin po na yan ay may munting cash assistance pa po rito na pinaparating si Congressman Saldico at ang palatuntunan ito para magamit mo. At meron pa tayo ditong tulong na ipapadala para magamit mo at hindi kayo nakakapaghanap buhay. Maraming salamat po. Okay, ano pong masasabi mo kay Congressman Saldico at sa programang ito? Maraming salamat ko, Congressman Saldico, lalo na po sa Ako Bicol.
Maraming salamat po talaga. Nandiyan kayo kahit paano. Sige. Nandyan po kayo. Laksan mo lang ang loob mo, nanay, ha? Sige. At huwag kang bibitaw. Kapit sa puong may kapal. Eto na! Mga kaaksyon, tatawagan ko na ang dalawang maswerteng nilalang na napili na mabigyan ng tig 1,500 pesos na laging nakasubaybay sa ating programa. Andiyan na ba? Unahin na natin ang ating masugid na taga-subaybay mula sa ating YouTube account. Hello! Magandang hapon po. Asan ba ang speaker nito? May mga butas-butas. Hello, magandang hapon po. Hello? Paano ba ito? Yan. Hello? Ay, hindi. Lalong nanahimik. Ayan. Hello? Hello? Hello po. Hi! Magandang hapon. Ano pong pangalan po ninyo? Mark Anthony Ate po. Mark Anthony Ate. Opo. Taga saan po kayo? Taga Barangay 14, Ilawod. Okay. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Opo, matagal na po. Lagi po ako nakapanood po. Hindi kayo bumibitaw sa panonood? Meron ding nakakapagbitaw kasi Nagtatrabaho? Nagtatrabaho po ako. Opo. Ano ho bang trabaho ninyo? Nag-igib po ng tubig. Ay, yun, naalala ko na. Ikaw yung taga-igib ng tubig. At yung papel, gusto mong igib, Ayan yung mga message ni Mark Anthony. Ito yung may mga anak, pero ang trabaho niya, taga-igib ng tubig. Lalo na kung may mga estudyante yata na mga borders na hindi pa naliligo, siyang taga-igib. Di ba pinapadirekta sa yung ipasok mo diretso sa banyo? Pinapatid ba sa iyo diretso sa banyo yung tubig na iniigib mo? Yung iba po, pinapatid sa... Habang naliligo sila? Ay, hindi ba? Hindi ba? Ay, di, pinapatawa ko lang kayo. Alam mo, masyado kasing problemado yung sinundan mong kwentong dalawa, kaya medyo pinaparelax ko. Okay. So, ngayon, dahil ikaw ang natawagan, nangangahulugang ikaw ang isa sa makatatanggap ng 1,500. Ang tanong, saan mo gagamitin ang 1,500? At kapag natanggap mo pa ang 1,500, mag-iigib ka pa ba? Ay, opo. O matutulog ka na? Patuloy pa rin po. Mag-iigib Patuloy pa rin po. Tag-igib. Okay, saan mo gagamitin yung 1,500? Unang-unang bibili ko po ng bigas. Ng bigas? Pangunahin. Uy, mahal ang bigas ngayon. Oo. Opo. Okay, bibili ng bigas. Ano pa? Tapos, yung mga ng mga bata, gatas. Gatas, ayun. Si misis mo, anong ibibili mo kay misis mo? Kasi bigas, may naalala mo yung mga bata. Yung misis mo, anong bibili mo sa kanya? Chinelas na lang. Chinelas! Ayun. Okay, so congratulations. Ano ang masasabi mo at nais mong iparating kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito dahil winner ka today? Maraming salamat po kay Congressman Saldico and then kay Congressman Silver. Ayan. Merry Christmas sa'yo! Maraming salamat. Dapat pala may tulong po yan na... Opo. Malaking tulong po yan sa akin. Okay. Very good. Mabuhay ka. Congratulations. Dapat pala yung background music natin Christmas na, no? Pag ganitong may tinatawagan na tayo. Mayroon pag isa. Merry Christmas din po. Merry Christmas. Mag-igib ka pa rin, ha? Kahit na may 1,500 ka na. Baka isang linggo kang hindi magtrabaho. Alam mo yung Pinoy na iba, pag nanalo ng ganyan, ay iba hindi nagtatrabaho. Meron pa tayong isang tinatawagan. Ayos na ba yung speaker nito? Ayos na. Hello? Hello, good afternoon po. Ay, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon din po, sir. Anong pangalan po ninyo? Marie Chris Aduna Daria po. Marie Chris Aduna Daria. Taga saan po kayo? Sa Purok 6 po, Anunang, Humapon, Legazpi City. Purok 6, Anunang, Humapon, Legazpi City. Ano pong ginagawa natin dyan ngayon? Kayo ba'y nagchichismisan? Hindi man po, sir. Wala. Hindi mo karap yung mga chismosa dyan? Wala po. Wala. Okay. Anong hanap buhay mo, nanay? Kasambahay lang po, Ay, sir. walang kasambahay lang. Kasambahay. Mahirap maging kasambahay. Ako nga, minsan pag inuutosan ako ni Mrs. mahirap trabaho sa bahay. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo?
Opo, sir. Alright. So, kayo ba'y may pamilya? Opo, sir. May 3 anak. Ilang asawa? Isa lang, sir. Isa lang. Okay. Okay, dahil nanalo kayo ng 1,500, ano po ang paggagamitan nyo? Saan nyo gagamitin ang 1,500? Ang tuition po sa anak ko po, sir. At ngayon hubang nanalo na kayo ng 1,500, aalis na kayo sa pagkakasambahay? Hindi po, sir. Hindi pa kayo. Kala ko magre-resign na kayo. Ay, hindi po, sir. Kailangan po, sir. Kailangan. So, gagamitin ito sa mga anak mo? Opo. Nag-aaral yung mga anak mo? Opo, yung 3 anak ko po nag-aaral. Ayan. Okay, ngayon nanay, congratulations! Ano po ang gusto niyong sabihin kay Congressman Saldico at sa palutuntunang ito dahil kayo ang isa sa nanalo? Salamat po, Congressman Saldico. And sa ako Bicol, Tabang Ora mismo. Merry Christmas, nanay! Merry Christmas din po. Ayun, Paskong Pasko na. Ayan po mga kaibigan, congratulations sa ating 2 winner na nakatanggap ng magang pamasko handog ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa mga nais pong magkaroon ng entry, simple lamang po ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangan i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment, pag-share sa ating posted episode, pati na siguro yung pagchismisan nyo tungkol dyan sa mga napapanood ninyo. Pangatlo, kailangang itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang napapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes, 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang 2 maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Pang-6, bantayan nyo po yung mga cellphone nyo. Huwag kayong matutulog kasi noon nangyari na yan dito. Marami kaming tinatawagan, di sumasagot yung palatulog. Baka kasi kayo na ang maswerte at mapalad naming taga-subaybay. Kaya abangan nyo po yan dahil tuwing Biyernes na po yan, mga kaibigan. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo.